Hi guys, uh, it's Mackie here. Uh, ngayon ay 5.30 ng umaga. Kagigising ko lang. Hindi naman ako nakatulog ng maayos kagabi. Kasi naisip ko lagi yung kung ano may sa surgery. Anyway, sa mga hindi nga po pala nakakaintindi ko ang mangyayari sa akin. Uh, mamaya po, mamaya ng alas 10 ng umaga dito sa Canada magkakaroon po ng surgery, tatanggalin po yung dibdib ko. Kasi matagal ko yung gusto mangyari yon So finally, darating na yung darating na yung time, which is ngayon, na tatanggalin na yung dibdib ko. Matagal ko nang pinakahintay ito, kaya kasi siguro one of the reason na hindi ako nakatulog is excited, excited at kinakabahan. Hindi ko alam mangyayari excited na ako excited na ako guys na mawala tong dibdib ko wish, wish me luck sana everything goes well sa surgery at saka after na surgery mabilis yung recover ko para makabalik ako sa trabaho at uh, saka napansin nyo bagong tabas din ako ngayon no? <laughs> ang ganda Pati yung kilay ko, pinatabasan ko. Slight lang, hindi all the way. Wala, style ba? Anyway, ang cute kaya niya. Yung kilay lang ang cute. Hindi yung, ano, yung, hindi yung ako. Anyway, uh, pipikapin ako ni, ni paring Dave, yung kaibigan ko. Ah, shout out pala Dave. Thank you. Si Dave, pipikapin niya ako. Ina-drop niya ako sa hospital bago mag 8.30. Kasi yung surgery ko alas 10 ng umaga. So, matatapos siya ng alas 10 ng umaga. Matatapos siya, ano, ng, ang surgery is 4 hours. 2 to 4 hours daw. So, mga hapon na ako matatapos. Siguro mga alas 2 ng hapon. Then, pipick upin ako ni Dave. At ni Marisa, pipick upin nila ako. So yun, hindi sila pwede mag-stay sa hospital kasi bawal ang madaming tao sa hospital. Kaya ako lang ang pupunta sa hospital. Mag-isa ko. Kinakabahan ako kung ano mayyari Nakakatakot. Hindi <laughs> ko alam mayayari. Basta, guys, sama nyo na lang ako sa dasal nyo ah. So ipakita ko pala sa inyo yung inihanda kong pagkain kagabi. Naghanda ko ng pagkain sa tabi ko para hindi na ako mahirapan kumuha ng pagkain. Kasi sabi nila after my surgery, mahirapan daw akong magbukas ng ref or magpatay ng mga ilaw o magbukas ng doorknob. Kaya I decided na ihanda yung mga pagkain. Hindi siya kayaramihan pero Pwede na to for two days siguro. Nihanda ko yung pagkain ko. Nihanda ko yung pagkain ko para pag bumalik na yung lakas ko, kaya kong mag-prepare ng pagkain para sa sarili ko. So, sige guys, pakita ko sa inyo yung mga inihanda kong pagkain. So, may prutas dito. Nakahanda na yung mga prutas. Bali, ano, na-chop na siya. Binili ko siya na hati-hati na meron siyang mansanas, ubas, at saka cantaloupe. Hindi ko yung English sa Tagalog, hindi ko maalala. <laughs> Kaya cantaloupe, cantaloupe sa English. Isa-search ko pa ako anong, anong Tagalog ng cantaloupe. Pero alam ko yung Tagalog nun, nalimutan ko lang eh. So ito, there's another one pa oh. So dalawa sila, nihanda ako. <laughs> Ayan guys, oh. Tapos, may tinidor na rin ako. Meron akong rice pudding. Rice pudding. Parang ano siya, yung lugaw na may gatas. Rice pudding. Tapos, yogurt. May yogurt ako, oh. Nasaan ba yun? Yan. Yogurt hindi naman siya masisira dito kasi malamig dito sa kwarto. Tapos, may apple juice. Yan guys, apple juice. May naka-attach na straw na sa likod. Hindi, hindi ko ito mabubuhat lahat pag ano, pagkakain ako after na surgery. Kailangan dito lang ako. Tapos, itong tubig guys. Tubig. Marami pa akong tubig. Nandun sa dulo. Tapos, yung remote. Nandito na rin. Kasi, para hindi na ako mahirapan na hanapin pa yung remote. Inihanda ko na sa side ko. Tapos, yung tablet. Nandito na rin sa ano ko. Para pag magbibidyo ko lang. Easy access na lang. Hindi na ako gagalaw masyado. Tapos, yung mga charger. Nandun sa dulo. Doon. Tapos yung straw, dito. Kailangan ko yan lagi. Ang baby wipes. Ito, baby wipes. Kasi hindi ako makakaligo ng seven days. So, kailangan kong punas-punasan yung sarili ko. So, yun. Mamamaho ako ng seven days, no? <laughs> Anyway, kaya may baby wise para punas-punasan ko yung sarili ko. Ano pa ba guys? Ano pa ba sasabihin ko sa inyo? So, yun. Mamaya na lang po ulit. At saka pag uh, dating ko sa hospital at pagkatapos ng surgery ko, susubukan kong i-update kayo lahat para wag na kayo mag-alala sa mga nag-aalala dyan. Thank you po. At saka sa mga nanonood. Thank you din. Um, Shout out pala sa pinsan ko, Kas. Kas Mandy, thank you. Thank you sa lahat. Ayoko na ituloy. Alam mo na yan. Uh, baka maiyak pa tayo dito. So, yeah, thank you. Bye.